Opo, Nay. Para po, mag-iitag mo ako, Nay. Anak, magkasakap na tatay sa bukid. Direto ako sa palengke. Mag-aral ka ng mabuti, ha? Opo, tay. Mag-iingat po kayo. Kinumpirma ng Department of Health na nakapasok na sa coronavirus sa ating bansa. Ayon sa DOH, 38 taong gulang ang nagpositibo. Pinaalalahanan ng lahat na mag-ingat, magsuot ang face mask upang mapagkakasaan ang sarili. Ang kahapon Nakatanggapin makakaya Dahil pilit dati Ang sama-sama Lahat magagawa namin
kayo ngayon. Magiging matatag ako. Kakayanin ko. Matatapos din ang lahat. Panginoon, taitip ko pong dalangin na masolusyonan at matapos ang COVID-19. Anak, haharapin natin ito kahit wala na ang ama mo. Tay, andito na si nanay. Nay, sabay-sabay natin harapin ang